Hi guys! Continuation po ng pag-share ko sa inyo ng mga really hard to pronounce of Mandarin alphabet. Ngayon po ay, ang i-share ko ay yung Ji, Chi, Shi. Naglagay na rin po ako ng mga similar words kung saan makakabuo tayo ng Ji, Chi sounds. Okay? Start tayo sa Ji. I-pronounce natin ang English word Jeep. Makakabuo tayo ng G sounds. Jeep, Jeep, G, G, G. Okay? Proceed tayo sa Chi. Dito naman sa Chi, mag-release tayo ng air. Tapos yung dila mo nasa likod ng taas ng ngipin. Okay? Chi, Chi, Chi. Pronounce the English word cheese. Cheese, cheese, Chi, Chi. Okay? Proceed tayo sa Shi. Ito naman, madali lang. Shi, Shi, Shi. Okay? Ji, Chi, Shi. Remember the English word. Jeep, cheese. Okay? Naglagay na rin ako ng example. Example sa Ji, Ji, flat tone, chicken. Ji, 今天 is today. Qi, 钱 money. 钱 请 please. 西 现在 now. 心 heart. Okay? Ji, Chi, Shi. Okay? At once na makita nyo naman siya sa pin-in, once na mabasa nyo siya into pin-in, Ju, Chu, Shu, no. Hindi po ganyan ang pagbasa. Kasi yung U, it stands for U sounds. U. So, Ji, U, Chi, U, Shi, U, Ju, Chu, Shu, Yu. Okay? Ju, Chu, Shu, Yu. Yu, U sounds. Yu. Paano naman i-pronounce ang R? I-pronounce natin ang English word Asia. Asia. R. Okay? R. Heat. Hi guys, ngayon naman po ang pag-pronounce naman ng J, Ch, Sh. Naglagay na rin ako ng mga similar English word which is makakabuo tayo ng J, Ch, Sh sounds. Okay? Judge, giraffe, drive. Yan ang mga ipopronounce natin para makabigkas tayo ng Chinese pronunciation ng ZH. J. Okay? Tapos dito naman sa CH or Ch. I-pronounce natin ang English word church or sheep. Okay? Dito naman sa SH, sh. I-pronounce natin ang English word bush or short or sheep. Alin man dyan. I-pronounce natin sila para makaproduce tayo ng sounds ng j, ch, sh. Okay? Start tayo sa j. Bigkasin natin ang drive. English word drive. J. Drive. J. Or giraffe. Giraffe. J. Okay? Let's move on to ch. Dito naman sa ch, magre-release naman tayo ng hangin. May lalabas na hangin sa bibig natin while pronouncing this ch. Pronounce the English word church. Ch. Okay? Let's proceed to SH. Sh. Pronounce the English word short. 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 At pag ipopronounce natin yung tatlong ito with matching RP or R sounds. Diba? Parang may J, Ch, Sh. Okay?
So, yun lang po yung aking may share sa pag-pronounce ng j, ch, sh. Basta tandaan nyo yung mga English word nila para mas madali sa inyo mapalabas yung Chinese pronunciation ng j, ch, sh. Okay? So, hanggang doon lang po. Thank you! Hello po, idagdag ko na rin po ito kasi marami din minsan ang mamali sa pronunciation, lalo na sa letter E. Ang letter E nila, ang pronunciation sa Chinese is hindi a, okay? Dito naman, sa yung may unggot sa taas, ye, dahil nga ang basa natin dito is kaya magiging basa natin dito on, okay? Sa letter O naman nila o, okay? Ito naman mahaba o, okay? Sa letter R naman nila, para mabigkas natin siya, i-pronounce lang natin ng English word Asia with vibration. Asia, Asia, okay? Diba? Mabilis natin mapapalabas ang Asia, sounds, okay? Dito naman tayo sa U. I-pronounce E, bigkas mo ang letter E and U. E, U. Basa naman tayo ngayon ng pinyin. Gaya nito, woman. Hindi siya woman, hindi woman. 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 Okay? Or us, or we. 那些 kasi ye, na些. Ayan. It means those. 等 hindi deng. It means wait. 等 闻 rising tone. 闻 it means smell. Ito naman 苹果 apple. Kasi ang basa na sa letter O, kaya 苹果. Ayan. Dito naman sa stairs, ang Chinese word, ang Chinese niya is low T rising tone. Low T. Kasi ang basa sa kanya is O. Kaya ito ay low T. Okay? Dito naman, 日本. It means Japan. 日本. Dito naman tayo sa yu, rising tone. It means fish. Yu. Okay? So, hanggang doon lang po. Sana nakatulong. Thank you po.